Ilang pananim na patatas apektado dahil sa pag-ulan ng yelo sa Atok, Benguet. Narito ang report. Sa cellphone video na ito, makikita ang malakas na buhos ng ulan na may kasamang maliliit na tipak ng yelo. Kwento ng uploader na si PJ Hate, alas 4:30 ng hapon kahapon nang maranasan ng pag-ambon na tumagal ng halos 2 minuto na sinundan ng malakas na buhos ng ulan na umabot sa mahigit 1 oras. Sa kalagitnaan ng ulan ay naranasan ng hailstorm na nagtagal ng hanggang 20 minuto. Umulan lang ng malakas pero yun, 1-2 minutes lang, wala ulit. Tapos after one, biglang bumakas. Akala namin ulan lang yun eh. But parang may bato. Dahil sa hailstorm, apektado ang ilang taniman ng patatas sa lugar. Inaalam pa ng lokal na pamahalaan ang kabuuang lawak ng pinsala ng hailstorm sa taniman ng patatas. Nakahanda raw ang lokal na pamahalaan sa mga apektadong magsasaka. May pupuntang empleyado ng Department of Agriculture i-verify kung ano yung extent ng damages na nangyari doon sa may area. Kahapon po, naglabas po tayo dito sa Pag-asa Baguio ng thunderstorm advisory. And since mataas po kasi yung location ng Atok, once na mababa po yung thunderstorm cloud na yon, magdadala po yun ng hailstorm. Samantala, wala namang sama ng panahon sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility ayon sa DOST Pag-asa. Easterlies o mainit na hangin mula sa silangan ang patuloy na nakakaapekto sa buong bansa. Halos walang ulan sa ilang bahagi ng Luzon. Pumalo sa 45 degrees Celsius ang damang init kahapon sa lungsod ng Dagupan, na pumangalawa sa 46 degrees Celsius na init factor sa Sangli Point, Cavite. Ngayong araw, pumalo sa 46 degrees Celsius ang heat index sa Dagupan City. Ito na ang pinakamataas na naitalang init factor sa lungsod ngayong buwan. Nakaranas naman ng isolated rain showers sa Aurora. Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amianan.